timing belt and dual seal replacement. So, tinanggal na natin yung cover ng timing belt. Ngayon naman, linisin naman natin to para mabawasan naman ng konting mga tagas ng langis. Tsaga-tsaga lang, linis. Ayan, linisan natin maigi para maganda naman tignan pag magkakabit na tayo ng bagong timing belt. Pahinga konti. Sige, linis ulit. Tuloy-tuloy lang tayo ng linis para malinis na lahat. Ikakabit na lang natin. So ayan, medyo malinis-linis na rin ng konti. So ikakabit na natin tong 4 na oil seal na dito. Ito yung sa camshaft. Dito natin ikakabit yan. Naman yung sa balancer oil seal, dito natin ikakabit yan yung bushing, tatanggalin natin tapos ikakabit natin yung oil seal.
maliit na oil seal. Sa baba naman to tabi ng crankshaft. Dito naman natin yung ikakabit. Ito naman yung sa crankshaft. Dito naman yan. Dito natin ikakabit to. Dito. Wow. Thank you for watching. Tignan natin kung naka-timing lahat ba ng mga timing mark nito. Kung nagtapat ba mga marking.